Samantala, pagpakumpiska naman po ng illegal na mufflers po sa San Fabian, Pangasinan, nagpapatuloy. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Nagpapatuloy ang San Fabian Police Station sa paghuli at pagkumpiska ng mga motorsiklong gumagamit ng illegal mufflers o sobrang maingay na tambutso sa kanilang nasasakupan. Batay sa tala ng pulisya, umabot na sa 73 ang mga nakumpiska at nasirang illegal mufflers sa bayan mula Nobyembre 2025. Kabilang narito ang 66 na tambutsong winasak sa isang public ceremonial destruction noong Enero 6, 2026. Ayon sa pulisya, ang paggamit ng mga hindi otorisadong mufflers sa mga motorsiklo ay hindi lamang nagdudulot ng perwisyo sa publiko, kundi nagbabanta rin sa kaligtasan ng mga motorista at mga pedestrian. Dagdag pa rito, malinaw umanong paglabag ang paggamit ng modified mufflers sa mga umiiral na batas at ordinansa. Meron po tayong Republic Act number 4136, the Anti-Muffler Law of the Philippines, the LTO regulations, and at the same time meron po tayong pinapatupad dito na Municipal Ordinance number 17-2018, and it was enacted and approved on April 16, 2018. So yun po yung mga iniimplementa natin na batas patungkol po sa mga illegal mufflers or anti-mufflers o maingay na muffler. Samantala, maging sa iba pang bayan at lungsod sa lalawigan ay mahigpit na pinapaalalahanan ng publiko laban sa paglalagay at paggamit ng illegal mufflers. Sa Dagupan City ay winasak rin ng City Police Office kahapon Enero 7 ang 27 illegal na tambutso. Patuloy na hinihikayat ng kapulisan ang mga motorista na sumunod sa umiiral ng mga regulasyon at nagbabala sa mga nagbabalak pa ring magkabit ng modified mufflers. So wag na po tayong magtangka na palitan o i-modify ang mga motor po natin. Kung ano po yung design ng mga motor natin, yun po yung wag nating baguhin. Nang sa akin, hindi po tayo magka-problema, hindi po tayo mahuli, at hindi po tayo matikitan. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.